suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling, subukin man lang. Amen. Magandang umaga po sa bawat isa. Inanayahan ko po na tumayo po tayong lahat at batiin po natin yung mga katabi po natin ngayong umaga. Pwede rin po tayong umikot, batiin po natin sila na magandang umaga. Amen. Sige po, patuloy po tayong tumayo at manatili po sa ating presensya ng Panginoon sa ngayong umaga po na tayo po yung magpupuri, mag-worship sa ating Panginoon. Hallelujah. Amen. Are we ready to worship the Lord this morning, church? Amen. Tunay nga po sa umagang ito, let us set our eyes, our focus, maging ang ating mga puso po sa pagpupuri sa ating Panginoon. And let's continue to feel His presence in this place, maging po sa mga kasama namin sa live streaming. Yes, so Jesus, we welcome your presence in this place, Lord. Yes, so Jesus, come Holy Spirit, come and move in this place.
Father God. Lord, we praise you, O God, sa umagang ito. Lord, we bless your name, Panginoon. Oh, we honor you, O God. Oh, hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father God. Lord, ngayong umaga, Panginoon, kami po'y nagpapakumbaba, Panginoon, sa iyong harapan, Lord God. Lord, give us a clean hands, Lord God, and a pure heart, Panginoon. Lord, purify our hearts, Panginoon. Lord, patawarin mo po kami, Lord God, sa mga kasalanan sa mga kasalanan nagawa po namin, Panginoon, siya sa man o hindi, Panginoon. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa araw na to, Panginoon, na binigay mo po sa bawat isa. And Lord, we thank you, Father God, sa Sunday service na ito, Panginoon. Lord, bless mo po, O God, ang service ng ngayong umagang to, Panginoon. Lord, we desire for your presence, Panginoon. Lord, we desire, O Father God, na maranasan ka, Panginoon, sa umagang ito, Panginoon. Lord, we pray, O God, that you will inhabit, O God, the praises of your people today, Panginoon. And Lord, Panginoon, maging sa anak mo, Panginoon, magtuturo ngayong umaga, Panginoon. Ikaw pong makita, Lord God, sa kanyang buhay at maitaas, O God. Tanging mga salita mo lang, Panginoon, ang lumabas, Lord God, sa kanyang bibig, Panginoon. And Lord, ikaw pong manguna, Lord God, sa aming service, Lord God, ngayong umaga, Panginoon. Lord, magmula sa simula, O God, hanggang matapos, Lord God, ang service na ito, O God, sasamahan mo po kami, Panginoon. At hindi po kami lalabas, O God, na hindi po namin na-receive ang aming portion ngayong umaga, Panginoon. Oh yes, O God, O Lord, maraming salamat, O God, sa kabutihan mo, Panginoon. We thank you, O God, for your faithfulness, Panginoon. Oh, thank you, Lord. Thank you, Father God, sa umagang ito, O God. Sa iyo po ang lahat ng papuri, pasasalamat, O God. In Jesus' name, Amen. Amen. Katulad po nung inawit natin kanina, di ba po? Ang sabi po dun sa inawit natin, we will worship you in spirit and in truth. Amen? Kaya po sa umaga pong ito, tayo po ay aawit na hindi lang po basta awit na nanggagaling po sa ating mga bibig, sa ating mga boses, pero tayo po ay aawit in spirit and in truth. We will worship the Lord in spirit and in truth. Amen? So we will give the highest glory, highest praise to our God. Amen. Great is the Lord God Almighty. So great is the Lord. Great is the Lord on high. The train of his robe fills the temple. We cry out, highest praise. Glory. Glory to the risen King. Glory to the Son. Glorious Son. Lift up your heads, open the doors, let the King of glory come in, and forever be our God. Forever be our God. So holy is the Lord. Holy is the Lord God Almighty. Lord, you are holy. Holy is the Lord on high. Let all the earth bow before you and crown you Lord of all. Oh, yes, Lord, sing glory. Glory to the risen King. Glory to the Son. Glorious Son. Glorious Son. Lift up your heads, open
doors. Let the King of glory come in and forever be our God. Lift up your heads, open your doors. Let the King of glory come in and forever be our God. Today we will sing, Holy is the Lord. Holy is the Lord God Almighty. Oh, lift up your voice and declare, Holy is the Lord. Holy is the Lord Almighty. Let all the earth bow before you and crown you Lord of all glories. Glory to the risen King. Glory to the Son. Glorious Son. Lift up your hands, open the doors. Let the King of glory come in and forever be our God. Lift up your hands, open the doors. Let the King of glory come in and forever be our Glory to the risen King. Glory to the Son. Glorious Son. To the Son. To the Son. Glorious Son. To the Son. To the Son, glorious Son. Lift up your hands, open the doors. Let the King of glory come in and forever be our God. Oh, lift up your hands, open the doors. Let the King of glory come in and forever be our God. Forever and forever be our God. And forever be our God. Oh, yes, Lord. Forever be our God. We will shout your praise. We will give you the highest praise in spirit and in truth, O Lord. I give you praise for you deserve it. I give you praise for what you've done. Say, I give you praise for you are able. I give you praise till I overcome. Say, I give you praise when the sun is shining. I give you praise when the dark of night. I give you praise when the battle rages. I give you praise till it works out right. Shout how the King is among us. God lives in our praises. Shout
sing your praise. Angels join us as we praise your name. Heaven opens as we sing your praise. Angels join us as we praise your name. Shout out, the King is among us. God lives here, the praise is Lord. Shout out, the King is among us. Shout out, the King is among us. God lives here, He now praise Him. Shout out, the King is among us. Come on, praise the Lord. Praise the Lord. Shout out, the King is among us. God lives here, He now praise Him. Shout out, the King is among us. Praise Him, praise Him, praise Him. Praise Him, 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 praise Him in everything. Oh, praise the Lord. The highest praise to Jesus. Oh, thank you. Yes, Lord. Church, sa umaga pong ito, patuloy tayong magbabad sa presensya ng ating Panginoon. Tunay nga, Panginoon, na kami ay narito to praise You, to glorify Your name, to give You the highest praise, Lord. And Lord, sa umaga pong ito, we pray, you give us a clean hands and a pure heart, Panginoon. Linisin mo, Panginoon, ang aming mga puso, ang aming mga isipan, O Diyos. At ito po ang nais na aming mga puso, Panginoon. We humble ourselves down before You. Yes. We bow our hearts, we bend our knees. Oh Spirit, come make us humble. We turn our eyes from evil things. Oh Lord, we cast down our idols. Give us clean hands, and give us pure hearts. Let us not lift our souls to another. Oh, give us cleanness, and give us pure hearts. Let us not lift our souls to another. We bow our hearts, we bend our knees. Oh Spirit, come make us humble. We turn our eyes from evil things. Oh Lord, we cast down our idols. Give us cleanness, give us pure heart. Let us not lift our souls to
Give us cleanness, give us pure heart. Let us not lift our souls to one. Give us clean hands, give us cleanness, give us pure heart. Let us not lift our souls to another. Oh God, let us be a generation that sings, who seeks your face. Oh God of Jacob. Oh God, let us be a generation that sings, who seeks your face. Oh God of Jacob. Oh God, let us be a generation that sings, who seeks your face. Oh God of Jacob. So give us cleanness, give us pure heart. Let us not lift our souls to another. Let this be the prayer of our hearts this morning. Sabihin mo po sa Panginoon, Lord, give us cleanness. Lord, we want a pure heart. Oh yes, Lord. The Lord is looking into your heart this morning. And give us pure heart. Let us not lift our souls to once again we will sing. Oh, give us cleanness and give us pure heart. Let us not lift our souls to another. Oh God, let us be a generation that sings, who seeks your face. Oh God of Jacob. Oh God, let us be a generation that sings, seeks your face, Lord. Oh, seek your face. God
glorify your name, Jesus. Thank you, Lord. Lord, sa umagang ito, O Diyos, tunay nga na Ikaw ay nakatingin sa puso ng bawat isa, Lord. Lord, ang bawat anak mo, Panginoon, na narito, ay nagpupuri sa iyo, Panginoon, ng buong puso, buong espiritu, buong kaluluwa, Panginoon. Lord, give the desires of our hearts. Lord, give us a clean hands and a pure heart, Lord. Lord, as we listen to your word this morning, alam namin, Panginoon, na may bago kang salita, Panginoon, na nais mo, Panginoon, tumatak sa aming mga buhay. Na amin pong isabuhay, Panginoon, bawat araw namin, bawat araw na yung binibigay sa amin, O Diyos. Lord God, ang aming puso, Panginoon, ay bukas. That your Holy Spirit, yung banal na Espiritu, Panginoon, na magtuturo sa amin, magpapaintindi sa amin, Panginoon, ng mga salitang ito, Lord God. Na ito po, Diyos, ay magrema sa aming mga buhay, Lord God. We thank you, Lord God, for your presence. We thank you for embracing us, Lord God, and for moving in this place, Lord. Alam namin na meron ka nang ginagawa ngayon pa lang, O Diyos. Maraming salamat, O Diyos. To you alone all the glory, all the highest praise of your people. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Praise God. Praise the Lord. For you alone is worthy of all praise. Amen. Tanging Panginoon ang karapat-dapat sa lahat ng ating papuri at pagsamba. Amen po ba? Amen. Praise the Lord. Sino po dito ang excited sa umagang ito? Amen. No? Nais po ng ating Panginoon na lagi tayong excited sa kanyang salita, no? At purihin ang ating Panginoon dahil sa oras po ito kanina po, habang tayo ay nariyan, no? Bigla pong pinaalala ng Panginoon sa akin na di po ba magmula nung pumasok itong buwan ng taon ng 2022, naroon po na nagbibigay ang Panginoon through Bishop Leo ng team verse natin. Di po ba? No? Na nung una po, nung January, ang ating team verse ay about intimate relationship. No? At ito ay makikita natin sa, ano po yung verse na yon? About intimate relationship, na kung saan ay yun yung, sabi nga po, dinig natin, no? Dinig natin sa loob ng isang buwan ng January. Dito po ay pinaalala sa akin ng Panginoon na ang kanyang salita, no? Ang kanyang salita ay talagang napakahiwaga, no? Na naroon na habang ito ay dinidig mo, marami kang makukuha, no? Marami kang treasure na matatanggap, no po? Kaya ang salita po ng Diyos ay hindi natin maihahalin tulad sa ibang mga aklat na kapag nabasa mo, tapos na, no? O kaya yung mga, sabi nga ay yung mga katulad po noon, pero ngayon siguro wala na, hindi katulad ng parang comics. Kasi alam niyo po, doon ko po naihalan tulad noon, nung hindi ko pa nakikilala ang Panginoon sa aking buhay bilang Panginoon at tagapagligtas, no? Naroon po, nung ako po ay magbasa ng Bible, na hindi ko pa siya nakikilala o hindi ko pa natatanggap ang Panginoon sa aking buhay bilang Panginoon tagapagligtas, naihalin tulad ko po ang Bible, lalo na po yung Matthew, Mark, Luke, and John, naihalin tulad ko sa comics, no? Kasi yun yung isa na para bang lagi kong, anong tawag dito, kumbaga sa addiction, yun yung addiction ko po noon. Nung ako po ay nag-aaral pa, no? Yung pagbabasa ng comics. Na kung saan kapag dating ko po galing sa school, meron pong nagtitinda ng banana Q doon sa harap po ng aming bahay at meron po siyang parentahan ng comics.
Bago po ako umuwi sa amin, dadaan muna ako doon at mag-aarkila ako ng comics. No? At nung dumating po sa punto na ako ay sabi nga po ay naroon na nagkakaroon ng desire na magbasa ng Bible, kasi nga po sa school namin, nung high school, may mga kaklase ko na nagsishare, no? Nagsishare ng salita ng Diyos, nakakarinig na ako ng Word of God, nagkaroon ako ng desire na magbasa ng Biblia, no? At habang ako po ay nagbabasa ng Biblia, sabi ko, bakit parang comics na pare-pareho lamang, no? Yung Matthew, Mark, Luke, and John. Ganon yung paghahalin tulad ko kasi ganon yung ginagawa ko. Pero praise God, nung dumating po sa punto na ako po ay nagsuko ng aking buhay sa Panginoon, tinanggap siya bilang Panginoon tagapagligtas, naging bago po ang pananaw ko sa kanyang salita. No? Naging bago yung pananaw ko sa Word of God. Dahil naroon na nakita ko na ito ay buhay at makapangyarihan. Nangungusap. No? Nangungusap. Kaya purihin po ang Diyos, no? Na sa taong pong ito, nais ang ating Panginoon na patuloy nating idig ang kanyang salita. No? Na kung saan po makikita natin, bawat buwan meron tema. Nung isang buwan nga po, nung February, ang naging tema naman natin ay sacrifice. No? Doon ito makikita sa Romans 12:1 and 2. At praise the Lord, dito po nakafocus lahat ang mga manggagawa ng Panginoon. Lahat po ng pastors natin. No? Lahat ng naroon na nagtuturo ng Bible study. Pero makikita po natin, iba't ibang kapahayagan ang lumabas. No? Naalala ko po, nung ako po ay bago-bago na nagpapagamit sa ating Panginoon, no, naroon halos araw-araw may Bible study kami noon, no? Ang ginagawa ko po noon sa umaga kapag nag-quiet time ako, yung quiet time ko o yung salita ng Diyos na ibinigay ng Diyos sa akin sa umagang iyon, alam nyo, yun po yung naroon na ginagamit ko sa mga Bible studies. At doon ko nakikita na iba-iba, no? Iba-iba yung po, kapahayagan na ibinibigay ng ating Panginoon. At ngayon pong buwan ng Marso, ang ibinigay po na tema ng Diyos, no, sa atin ay naroon po na matatagpuan natin sa Psalms 24 verses 3 to 5. No? Na kung saan dito po ay nagpapatungkol ito sa pagkakaroon ng pure heart. Yan. Ang sabi po dito sa Psalms 24 verses 3 to 5, who shall ascend into the hill of the Lord? Or who shall stand in His holy place? Alam niyo po, sa mga talatang ito, no? Okay, ituloy natin sa verse 4. He that had clean hands and a pure heart, who hath not lifted up his soul unto vanity, nor sworn deceitfully. He shall receive the blessing from the Lord and the righteousness from the God of his salvation. Ito po yung mga verses, no? Ito po yung word of God na nais ng ating Panginoon na sa loob ng buwan na ito ng Marso ay naroon na mapagbulay-bulayan. Kaya makikita po natin kung kayo po ay nakakapakinig o nakakapanood ng ating, sabi nga po ay tinig ng pag-asa, no, yung morning devotion, every MWF, no po, makikita niyo po, halos iisa yung word na naroon po pinagkukunan, pero napakaraming kapahayagan na ibinibigay po ang Diyos sa ating mga pastors doon sa Mindoro, sa Alaminos, lahat po ay nagiging bahagi, no? At alam ko po na, sabi nga po, marami tayo kasi na pagdadaanan, no? Maraming pagdadaanan ang kanyang mga anak ng Diyos, no? Mga anak ng Diyos. Kaya nais ang ating Panginoon na maranasan natin talaga na makapasok sa kanyang presensya, no? Hindi lang yung basta tayo po ay uma-attend, no? Kundi talagang maranasan natin sa araw-araw ng ating buhay ang banal na presensya ng ating Panginoon. Na kung baga sa verse 3 na yon, tinatanong, sino ba ang makakapasok talaga sa kanyang banal na presensya? Sabi doon, siya na may malinis na kamay at dalisay na puso. At ngayon po ay last week na ng Marso, no?
At makikita natin, marami tayong napakinggan about kung paano tayo magkakaroon ng pure heart, no? Kung paano tayo makakapasok sa kanyang banal na presensya, no po? At sa huling araw po nito, huling linggo ng buwan ng Marso, kumbaga sa school, no? Kahit nais po ng ating Panginoon na matest sa ating mga buhay, na ito pang mga napag-aralan natin, ito pang naroon na natanggap natin, na mga katuroan na ito ay tumimo o naroon na naikakapamuhay na natin. Dahil ayaw po ng ating Panginoon na ang sabi nga ay basta nakikinig lang tayo pero hindi isinasagawa. Remember, faith without action is dead. No? Ang pananampalataya, yes, matatanggap mo yung pananampalataya habang nakakapakinig ka, no? Dahil ang sabi nga, faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Ang pananampalataya daw po ay dumarating sa atin, no? Habang tayo ay nakikinig ng salita ng Diyos, sa patuloy nating pakikinig ng salita ng Diyos. At ang pananampalataya pong yon ay nais ng ating Panginoon magkaroon ng aksyon. No? Dahil sabi nga, faith without action is dead. Kaya sa oras pong ito, makikita natin no, sa ating pong tatalakayin na yung bang aking napakinggan ay nagkaroon na ng pagkakasatuparan sa aking buhay. No po? Ito ba ay talagang nagkaroon na, no, ng talagang impact na ipapamuhay ko na ba? Itong tema na ito na nais ng ating Panginoon na ating maranasan, having a pure heart. Hindi lang po dapat na naroon na malaman natin o masabi natin na ay may pure heart ako, no? Makikita po natin sa ating pong tatalakayin yung mga signs ng having a pure heart. No? Ito po yung ating tatalakayin ngayon. At tignan po natin, tignan po natin sa mga talatang ito kung naroon na nga po na nagmamanifest na o na ikakapamuhay na natin yung sinasabing having a pure heart. No? At kung sa mga talatang ito ay naroon na nakita natin na, ay, may kulang pa ako. Let's strive more. No? Naroon na pag nasain natin o sabi nga po, magkaroon tayo ng desire na, Lord, I want to have a pure heart. Dahil ang sabi nga po, no, a pure heart is one life's most valuable possessions. Ito daw po yung pagkakaroon ng pure heart o dalisay na puso ang pinakamahalagang posesyon o possession, no, na matatanggap po o mararanasan ng bawat isa. Wala po itong katumbas na mayroon kang malaking bahay, magandang bahay, no, magandang sasakyan. Hindi po pwedeng ikumpara ang pagkakaroon ng pusong dalisay sa anumang earthly possession na nakikita natin sa mundong ito. The greatest, sabi nga po, possession that a man or a child of God can have is the pure heart. No? Sabi nga po, dahil ang sabi po dito, it can make people feel loved, wanted, and safe. Pag ikaw po ay meron kang naroon na pure heart, ito daw po yung naroon na sabi nga, mararanasan mo talaga na ikaw ay minamahal. Ikaw ay naroon na sabi nga ay wanted or kailangan ng bawat isa. At ikaw ay naroon na ligtas. No? Ligtas sa, hindi lamang doon sa mga kapahamakan, sa aksidente, kundi ligtas sa lahat ng gawa at plano ng kaaway. If we have the pure heart. No? Kaya ito po yung naroon na, sabi nga ay, nais ang ating Panginoon na talagang, sabi nga, i-desire ng ating puso. No? I-desire ng ating puso. Sabi nga po, having a pure heart, it doesn't mean having any faults. No? Hindi daw po ibig sabihin to na hindi ka na magkakamali, hindi ka na naroon na magkakasala. No? As dahil sabi nga, habang tayo ay narito sa mundong ito,
po, naroon talaga yung mga temptation. Dahil ang sabi po sa Bible, the devil is like a roaring lion seeking whom he may devour. Talagang naroon po, sabi nga po, wala po tayong pwedeng i-identify na ang taong ito ay perfect na, no? Dahil ang sabi ng Panginoon, He is changing us from glory to glory. Tayo ay binabago niya mula kalwalhatian patungong kalwalhatian. No? From glory to glory. Kaya ang sabi nga, it doesn't mean having any faults, but rather without any hidden intentions. No? Yun daw pong having a pure heart ay naroon na wala kang hidden intentions o yung masamang intensyon sa puso mo. Maaring nagkamali ka, no? Pero dahil hindi mo sinasadya o hindi mo alam na gano'n. Di pa may mga pagkakataon na gano'n na minsan nagawa mong bagay na yan pero hindi mo naman naroon na intended na iyon ay mangyari. Di po ba? Pero if you have a pure heart, no? Yung pong nagawa mong yon ay makikita natin na aayusin o makikita natin yung kapangyarihan ng ating Panginoon. No? Naalala ko po, nung isang linggo, nasa Mindoro po kami, sabi nga, Monday, dapat po ay Monday ng tanghali, kami ay uuwi. Nung umaga ay nagkaroon pa po kami ng fellowship with our pastors there, no? Sa tabing dagat, no? Masaya, no? Masaya. At naroon po na sabi nga ay nung kami po ay magpapaalam na, bigla pong may in-announce si Bishop na ganito, sabing ganon. Pero pagbabalik ko na, natin ito i-finalize. Alam niyo po, without our knowing, no, hindi rin alam po ni Bishop, meron pong isa po lang tayong pastor na merong time na yon na pinagdaraanan. Na doon sa in-announce ni Bishop, na sabi nga bago kami umalis, ay kumbaga meron siyang, maraming sabihin na natin meron siyang kalmot. Pero doon pala sa in-announce ni Bishop, para bang naging sugat. No, naging sugat. At praise the Lord dahil nung kami po ay pauwi na, no? Papunta na doon kay Rev Ber na bahay para maligo, para i-prepare ang aming mga gamit. Bigla po nag-text yung isang pastor na ganyan-ganyan, no? At sabi ko kay Bishop hindi tayo pwedeng umalis basta-basta na lang. Aayusin natin to, balikan natin. Ano? Kasi minsan, di ba, may mga pangyayari na dahil hindi mo nga alam, hindi mo sinasadya, tapos nalaman mo na nagtampo siya or ganon. Sa feeling mo, kasi hindi mo naman intended, minsan ang nagiging tendency natin, bahala ka, hindi ko naman wala naman ako. Pero hindi po pala ganon, no? At nung time na yun nga, pagkaayos namin, ng gamit namin, nagpatawag uli kami ng meeting, no? At sa pagkakataon na yon, naroon po na sabi ko nga, kahit sino nagulat doon sa in-announce ni Bishop, pero ang sabi sa Matthew chapter 5 verse 8, anong sabi doon? Blessed is the man who has a clean heart or pure heart, for they shall see God. No? Blessed are the man who has blessed are the pure in heart, for they shall see God. Kaya sabi nga sa pagkakataon na ito, ang kailangan makita natin, at dito matitest kung talaga tayo ay may pure heart. Sa pagkakataon na ito, ang kailangan makita natin ay ang ating Diyos. No? Ang Diyos natin na nagsusolve ng problem. Ang Diyos natin na gumagawa ng himala. Ang Diyos natin na makapangyarihan sa lahat. At praise the Lord, bagamat kami po ay ginabi na sa pag-uwi, pero praise the Lord, naliwanagan po ang lahat. At lalong nagkaroon ng pagkakaisa. Amen? Kaya makikita natin, na ang sabi nga ay, having a pure heart, although sabi nga ay naroon na meron kang mga fault na nagagawa, but you don't have any intention
in your heart, no? At kapag wala kang intention na hindi maganda sa puso mo, hindi mahirap na ikaw ay magpakumbaba, no? Hindi mahirap na ikaw ay magpapakumbaba. Praise God. At isa pa, ang sabi po dito, it also means that when you do wrong or act unkindly, yon, no? Kung nakagawa ka ng hindi maganda o hindi mabuti, you regret it and know that you need to change for the better. Ibig sabihin, naroon na, sabi nga ay, nagkakaroon ka ng regret o yung, ano bang Tagalog sa regret, na being sorry, no? Doon sa nagawa mo at you want it to make better, no? Hindi yun naroon na magmamataas ka pa. Dahil ang sabi nga ay, hindi ito nagmamataas. No? It will not lift up your souls. At tandaan natin, ang sabi sa 1 Samuel 16:7, sa 1 Samuel 16:7, man looks on the outward appearance, but the Lord looks at the heart. No? Yan. Ito ay noong si Samuel ay kinausap ng Diyos na ang sabi nga ay pumunta ka doon sa pamilya ni Jesse at i-anoint mo ang susunod na hari. No? At si Propeta Samuel po ay sumunod at nagpunta doon sa tahanan ni Jesse at sinabi kay Jesse na i-anoint ko ang iyong anak dahil siya ang susunod na hari. Kaya ang ginawa po ni Jesse, pinatawag yung kanyang mga anak. No? At makikita natin, mula sa panganay, no, makikita natin yung mga matitipunong katawan. Dahil yung iba ay kasama na sa sundalo. No? Kaya sila ay mabibikas, matatangkad, malalaki ang katawan. No? At makikita po natin na nung ito ay pinapila ni Jesse, nung tinitignan ni Propeta Samuel yung bawat isa sa mga anak ni Jesse, na ang sabi nga ay antitikas ng katawan, no? Naroon na talagang mukhang hari na talaga, pero walang inapruban doon ang Diyos. Na ang sabi ng Diyos kay Samuel, wala diyan. Kaya nagtanong si Propeta Samuel kay Jesse, sabi niya, may anak ka pa ba? Eh sabi niya, ay, meron po yung bunso namin. Bata pa siya. At siya yung tagapag-alaga ng aming mga pastol. No? At dahil dito, pinatawag si David. No? Si David yon. At alam nyo, naroon po na, nung dumating si David, naroon na sinabi nga ng ating Panginoon na siya ang pinipiling susunod na hari. No? Kaya sabi nga, kung ang tao nakatingin sa ating panglabas na anyo, ang Diyos nakatingin sa ating puso. Amen? Siya yung nakakasaliksik at nakakaalam nito. No? Kaya makikita po natin na talagang napakahalaga na magkaroon ng pure heart dahil dito nakafocus ang ating Panginoon. At sa oras na ito, sabi nga, what are the signs of a pure heart? Ano ba yung mga signs? No? Dito, i-test po natin, no, ang ating mga sarili. Kumbaga sa ano po ay tayo ay nasa exam ngayon, no? Nasa exam ngayon dahil buong buwan ng Marso, no, pang-apat na linggo na to, last Sunday na to, no? Marami po tayong katuruan na natanggap about having a pure heart. At sa oras na ito, dito ay naroon na meron tayong exam, no? May exam tayo. At questionnaires lang ito, no? Mga questionnaires. Katulad nga po nung meron tayong discipleship training na ginagawa by level. At mayroon pong mga exam, hindi lang basta naroon na tinuturan, kundi magkakaroon ng exam para matest, no? Para matest kung may natutunan ba, no? Meron na tayong natutunan. At dito, hindi lamang basta yung natutunan. Meron na ba tayong ikinakapamuhay? Praise God. No? Kaya, unang-una, na sabi nga po ay sign ng having a pure heart, number 1, loving one another. No?
Loving one another. 1 Peter 1:22. Yan, ang 1 Peter 1:22, ang sabi ganon, seeing you have purified your souls in obeying the truth through the Spirit unto unfeigned love of the brethren. See that you love one another with pure heart fervently. No? Dito natin makikita na sabi nga po, isa sa sign na tayo ay mayroong pure heart if we can love one another, no? With a pure heart fervently. Ano po ibig sabihin nun? Naroon po na ang bawat isa ay talagang napaparanas. Una sa ating pamilya, no? Una sa ating pamilya yung pag-ibig na nanggagaling sa ating Panginoon. At makikita natin ano ba yung katangian ng pag-ibig na nanggagaling sa Panginoon. Sa 1 Corinthians 13, no, 4-8, dito natin makikita yung mga katangian ng pag-ibig na nanggagaling sa ating Panginoon. At nais ng ating Panginoon na ito ay unang-una ina-apply natin sa ating pamilya. Bakit? Sapagkat ang pamilya natin ang ating unang-unang ministeryo. Napakahirap po na sabi nga ay ikaw ay sabi nga po sa pinagkatiwala sa yung church, talagang naroon yung sabi nga ay napapakita mo yung yung pag-ibig, pero pagdating mo sa pamilya ay hindi, no? Hindi po 'yon nakakalugod sa ating Panginoon. Kailangan makita, sabi nga ma-apply muna natin 'to sa ating pamilya, no? Tingnan natin, ano ba yung sinasabing love, no? Yung love na 'yon, yung characteristic ng love na 'yon, no? Dahil ang sabi po sa Bible, no, kapag tayo mayroong pure heart at yung love na 'yon na mapapakita natin sa ating kapwa, even our enemies, we can love them. Kahit ang ating mga kaaway ay pwede nating mamahal, no? Tingnan natin, Goy, 1 Corinthians 13, 4-8, no? Isa-isahin po natin. Na ang sabi nga, ito po yung karakteristik ng love na nais ng ating Panginoon iparanas, no? Iparanas sa ating mga anuhin mo sa version na ang charity ay love ang palitan mo ang ating version para mas malinaw. NLT or Amplified version para makita po natin. Yung sinasabi ditong we can love one another. No, loving one another is the first sign of having a pure heart, no? Palitan mo ng version, Goy, yung ating verse. King James pa rin. Yan. Anong version yan? Tagalog. May Tagalog pala tayo eh. Ayan. Ang sabi dito, love is patient. No? Ang tunay daw na pag-ibig ay may pasensya. Kaya kung dati-rati, wala tayong pasensya sa ating mga anak, lalo na yung may mga anak na sabi nga ay kalilikutan, no? If we have a pure heart, magkakaroon tayo ng pasensya sa kanila. No, di ba? Love is kind. O ba't nawala? Love is kind. Ang tunay daw na pag-ibig ay mabait, no? Mabait. It does not envy. Hindi ito naroon na sabi nga ay naiinggit. No? Kaya kung dati-rati naiinggit ka sa kapatid mo, no? Naiinggit ka sa asawa mo, na minsan sinasabi mo, buti pa siya. Lahat gusto niyang bilhin, pero ako hindi. Ako ang iniisip ko lang yung mga kailangan sa bahay. Buti siya nakakabili ng luho niya. No? Minsan may mga ganun po, di ba? No? Para bang ikaw wala kang kalayaan. Minsan naiinggit ka o kaya sa kapwa mo. Minsan sa kaibigan mo, buti ka pa, no? Pareho tayo ang asawa natin, OFW, pero ikaw, nabibili mo yung luho mo, ako hindi. No?
Pero actually, ikaw yung naroon na maayos ang paggamit ng blessing na nanggagaling sa Panginoon. Bakit? Sapagkat nailalagay mo sa tama, no? Kaya sabi nga, yung tunay na pag-ibig, walang inggit, no? It does not boast, hindi ito nagmamalaki, no? Hindi ito nagmamapuri. It is not proud, no? Hindi ito mayabang, no? Ang tunay daw na pag-ibig, hindi mayabang, hindi nagmamalaki. It does not dishonor others, no? Hindi daw nagdi-dishonor o hindi nagre-respect sa iba, no? Hindi nagre-respect sa iba. It does not, seeking. Hindi yung pansarili lamang ang iniintindi, no? Kundi yung kapakanan ng iba. It is not easily angered. Parang nandito lahat yung aking no? Yung signs ng naroon na having a pure heart, no? It is not easily angered. It keeps no record of wrong. Amen. No? Makikita natin, no? Ganun daw po na, sabi nga, yung pag-ibig na naroon po na lalabas sa ating mga puso if we have a pure heart. No? Kung tayo ay may dalisay na puso na nanggagaling sa Panginoon. Praise the Lord. Loving one another. Number two natin, giving out without expecting any return. Kapag daw pala tayo ay merong malinis na puso, magagawa nating magbigay ng hindi naghahangad ng kapalit. No? Hindi naghahangad ng kapalit. Ano ba yung naroon na pwede nating ibigay? Hindi lang po pera, no? Hindi lang po pera, even our time. No? Even our time we can give. No, we can give our time, especially to our loved ones. Alam niyo po, sa ngayon po, sa loob po ng pamilya, no? Unknowingly, pag hindi tayo naging aware, may umaagaw po ng oras natin. May umaagaw ng oras natin. Ano kaya yung umaagaw ng oras natin na hindi natin maibigay sa ating mahal sa buhay? Ano po kaya? Ha? Cellphone. May nabasa nga ako eh. Sa cellphone daw, lumalapit yung, sabi nga, nagkakaroon ka ng malapit na relasyon doon sa malayo ang distansya sa iyo. Pero, lumalayo naman ang relasyon doon sa malapit sa iyo. Ano ibig sabihin nun? Minsan kahit magkatabi kayo, pero magkaiba kayo ng kausap. Diba? Magkatabi nga kayo, pero magkaiba kayo ng kinakausap. No? Lalo na ngayon, no? Minsan nga para tawagin mo siya kumain, ano na gagamitin mo? Yung cellphone mo. Baba ka na, kakain na tayo. Kaya sabi nga, dapat maging aware tayo dito, no? Hindi lamang, sabi nga yun sa giving, hindi lamang yung pera natin, even our time, no? Even our time, especially our time. We can give our time sa ating mga mahal sa buhay, no? Without expecting in return. Ibig sabihin talagang ginagawa mo yun because of love, no? Dahil gusto magkaroon talaga ng, sabi nga ay magandang, sabi nga relasyon sa ating mga mahal sa buhay, no? And our giving sa 2 Corinthians 9, tignan natin. Yan, 2 Corinthians 9:7, anong sabi doon? Every man according as he purposed in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. No? Yun daw pong naroon na merong pure heart, ay nakakapagbigay ng may kagalakan sa kanyang puso. Hindi may kabigatan, kundi may kagalakan. Na sa bawat bagay na ibinibigay mo, no, ito man ay halimbawa yung ating tithes and offering, no, may kagalakan ka na ito ay ibinibigay mo. No? Ito ay sign ng pure heart. O kaya, meron kang kagalakan na ang niluto mong ulam ay bahaginan ang iyong kapitbahay.
O kaya, meron kang kagalakan na ikaw ay pumunta doon sa isang tao na mayroong, sabi nga, dinaramdam, no? Mayroon siyang problema, meron kang kagalakan na ang oras mo ay gamitin para sa kanya, no? Para pakinggan mo siya. Para naroon, na sabi nga, anuman yung kanyang mga sama ng loob ay mapakinggan mo upang siya ay makaalpas o makalaya, no? Hindi yung naroon na, sabi nga ay halimbawa, meron kang pinuntahan, pero dahil ang time mo ay hindi talaga nakalaan para sa kanya, minsan, di ba, pagka-pray mo, alis ka na. No? Wala ka ng time para pakinggan siya. No? Kaya sabi nga, ang tunay na may pusong dalisay, we can give without expecting any return. No? At mayroon kang kagalakan na ito ay ibinibigay mo sa iyong kapwa, no? Sa iyong asawa, sa iyong mga anak. No po? Hindi yan para bang obligasyon na, kailangan gawin ko eh. No. No, yung bagay na yung ginagawa mo without expecting in return. Dahil mayroon kang kagalakan na ito ay gawin. No po? That is a sign of having a pure heart. No? Kaya tanong natin sa ating mga sarili ngayon, meron ba tayong mga ginagawa o meron ba tayong mga binibigay na sabi nga ay minsan napipilitan na lang tayo? No? Kapag ganun po, let's strive more. Let's pray more. No? Lord, give me a pure heart because I want to give my time, I want to give myself, I want to give my, sabi nga, my money, nang may kagalakan sa aking puso. No? Dahil sabi nga po ay, daig mo pa ang tumanggap ng overflowing blessing kapag ang joy ng Panginoon ang iyong nararanasan. Amen? No, hindi ito pwedeng i-compare sa anumang halaga. Number 3, treating everyone with respect. No? Treating everyone with respect. Katulad nung kanina, do sa 1 Corinthians 13, no? 3 to 8. No? 4 to 8 pala, yung characteristics ng true love. No? You can respect. No? You can respect others kahit bata pa yan. No? Kahit bata pa yan. Kasi yung iba, dahil anak mo lang, no? O kaya dahil under mo siya, hindi mo siya nire-respect. No? Pero kapag ikaw daw ay mayroong pure heart, you can respect kahit bata yan. No? You can respect his decision, you can respect yung kanyang naroon na opinion. No? Kasi yung iba, wala kang karapatang magbigay ng opinion mo kasi under ka lang niya. Hindi po. Kapag tayo may pure heart, nandun yung respect na ibinibigay natin sa ating kapwa. No? O kaya minsan sa mag-asawa, dahil yung babae ay medyo siya yung nagtatrabaho, siya yung naroon na nakakaalam, no? Siya yung naroon na para bang ayaw na niyang tanggapin ang opinion ng kanyang asawa. O kaya vice versa, na yung lalaki ang talagang kumikita ng malaki, siya yung naroon, pero ayaw niya rin tanggapin ang opinion ng kanyang asawa, no? Pero kapag tayo ay may pure heart, we can respect, no? We can respect others. Tignan din natin sa 1 Timothy 1:5. Sa 1 Timothy 1:5. Ayan, about din to, about yung charity dito, about love din, Now, the end of the commandment is love or charity out of a pure heart and out of good conscience and faith unfeigned, no? Naroon daw po na sabi nga talagang ang pinaka sabi nga po ay puso, no? O focus talaga ng isang mayroong pure heart ay yung love na nanggagaling sa ating Panginoon. Kaya if we have that love, we have that pure heart, we can respect others. No? Nare-respect natin. Nire-respect natin yung opinion ng ating mga anak, no? Nare-respect natin yung opinion ng ating mga subordinates, ng mga under natin, no? Nare-respect mo, no? Dahil alam nyo minsan, may mga bagay tayo na
hindi natin nakikita pero nakikita nila, no? Kaya kailangan maging open tayo for suggestion, open tayo for opinions, no? Dahil hindi natin nakikita ang lahat. Kaya nga we need one another. Kailangan natin ng bawat isa, no? Hindi pwedeng halimbawa siya lang o itong grupo lang na ito, hindi po, ang bawat isa, no? Kaya makikita natin ang respect, no? Ang respect. Kaya sabi nga kapag we have a pure heart, everybody is welcome, no? Everybody is welcome. Welcome to give his opinion, pwedeng ibigay yung opinion niya, no? Yung kanyang suggestion, no? I-respect natin, hindi natin i-reject. Kaya minsan, merong mga tao na, minsan nga, hindi ka pa nagsasalita, nire-reject ka na, no? Di ba, merong ganun. Kasi ang tingin niya sa sarili niya, alam niya na ang lahat, no? Pero kapag po pala tayo ay binigyan ng ating Panginoon ng pure heart, no? We can respect others. No po? We can respect others. Ang pang-apat, not able to stay angry with others, no? Hindi ka daw nananatili na nagagalit sa iba. No? Hindi ka nananatili na nagagalit sa iba. Ngayon po, alam nyo, maging aware tayo, no? Maging aware tayo, lalo na po nangyayari sa atin sa politics, no? Merong iba halos 30 years na, nandun pa rin ang galit. No, hindi na makapag-move on, nakakaawa, no? Doon, yun yung sign na wala yung pure heart. Sabi nga po, kapag pala meron kang pure heart, you will not stay angry with others. Hindi ka naroon na magpapatuloy na galit sa iba, no? Hindi ka magpapatuloy. Mag-move on ka, no? Mag-move on ka at ang makikita mo ay ang naroon na yung kadakilaan ng ating Panginoon, no? Pwede nating ang verse dito ay sa Titus 1:15. Pero yung kanina, no, yung sa 1 Corinthians 13, nabasa na natin doon, ano? At sa Titus 1:15, ang sabi dito, unto the pure, all things are pure. But unto them that are defiled and unbelieving is nothing pure. But even their mind and conscience is defiled, no? Kaya daw po, kapag daw po naroon yung purity of heart, no, everything will be pure. Kahit pangit pa yan, no? Kahit pa yan hindi maganda. Halimbawa, may mga pangyayari na sa iyong kabataan, nakaranas ka ng no? Nakaranas ka ng hindi magandang treatment sa iyong magulang, no? Na sino dito yung nakakapanood ng ating bagong segment ng Speak Life. Speak Life, Speak Jesus. Speak Life, no? Ito yung nagbibigay ng testimony, no? Nagbibigay ng testimony, nagbibigay ng patotoo sa mga ginawa ng ating Panginoon, no? Kaya kung gusto niyo pong maging bahagi, no, gusto nyong marinig ng iba yung patotoo nyo, makipag-ugnayan po kayo kila Sister Mariel kasi sila yung nagre-record. Every Monday po, alas 7 ng gabi, merong dalawa na naka-assign o kinukuha nila, no? Kaya nag-iipon po tayo ng recordings ng testimony. At kahapon ko lang napakinggan yung testimony ng ating mga kapatid, no? Na sabi nga sa kanya, naroon na sabi nga, nung una talagang parang gusto niyang pumatay. No? Gusto niyang pumatay. Pero makikita po natin, dahil sa galit, dahil doon sa mga napagdaanan. No po? Merong iba gustong gumanti. No? Naalala ko yung isang tinanong, bakit ka tumatakbo sa posisyon na ito? Para lang pala gumanti. No? Ibig sabihin, there is no purity of heart, no? Kaya sabi nga, ang tunay daw na merong malinis na puso, no, hindi ka nagtatanim ng galit, no? Hindi ka nagtatanim ng galit. Dahil kapag may galit, sunod-sunod na yan, nandiyan na yung paghihiganti, no? Hanggang sa dumating sa punto, yun nga, katulad nung nag-testify, narinig kong testimony, talaga gusto niya na pumatay, no? Kasi yun yung gawa ng kaaway di ba? Sabi sa John 10:10,
no? The thief, walang iba kundi ang kaaway, no? Si Satanas. Ang gusto niyan ay magnakaw, sumira, at pumatay ng buhay, pumatay ng relasyon, no? Yun ang gawa ng kaaway. Pero ang sabi ng Panginoon, I came here to give us life and have it more abundantly. Ako ay naparito upang magbigay ng buhay at ng kasaganaan nito, sabi ng ating Panginoong Jesus, no? Kaya kapag ang tunay na may pure heart daw po, mayroong, sabi nga po ay puso na hindi nagtatanim ng sama ng loob o ng galit, no? Kaya makikita po natin na matetest po natin sa atin, sa bawat isa sa atin, maging yung mga nasa live stream, no? Baka mamaya, akala natin naglilingkod na tayo sa Panginoon, pero meron ka pa palang galit o sama ng loob sa iyong kapwa, no? Hindi po ito sign ng having a pure heart. Kaya kailangan maging aware po tayo, no? Maging aware po tayo dito. At ang susunod, yan. Having an optimistic perspective in life. Ibig sabihin, positive thinking, no? Meron kang, sabi nga po ay, positibo ang tingin mo sa lahat ng bagay, no? Katulad nga nung sinabi doon sa Matthew chapter 5 verse 8. Ang makikita mo ay ang ating Diyos. Ang makikita mo ay ang kadakilaan ng ating Diyos. Kahit na pangit pa yan, no? Kahit pangit pa yun nangyayari, no? Kaya sabi nga, blessed are the pure in heart, for they will see God, no? Ang makikita mo ay ang ating Diyos, ang gagawin ng ating Diyos. Pero pag mayroong pangit na nangyari, no? Halimbawa, may pangit na nangyari sa negosyo mo, sa trabaho mo, no po? Kapag ikaw ay may pure heart, naroon po ang makikita mo ay ang gagawin ng ating Panginoon, no? Kaya hindi ka madadown. Alam mo na, sabi nga ay, naroon na mayroong ipapalit ang ating Panginoon. Meron siyang nakahanda, no? Meron siyang mas magandang inihahanda sa bawat isa, no? Sabi nga sa likod ng bagyo, mayroong pagpapala. Kaya kapag tayo po ay positive thinker, o sabi nga meron tayong optimistic perspective in our life, no? Sa lahat ng nangyayari, ay ang makikita mo ay ang kadakilaan ng ating Panginoon. Po? Yun yung ang makikita mo doon. Naalala ko nung nakaraan, ay, ewan ko kung na-share ko na to, no? About doon sa West Philippine Sea, no? Doon sa West Philippine Sea, lagi na lang itong naroon na issue, no? Yung iba sabi, kailangan agawin natin to, kailangan maibalik to sa atin, no? Kung ano-ano yung mga kanilang mga ano. Pero nung time na yon, alam niyo po, ang nakita ko, yung kapangyarihan ng Panginoon. Na ang sabi niya nga ay, the earth is the Lord and the fullness thereof. Diba? Yung pinag-aagawan yung lugar. Tapos meron pa ako nabasa, kaya pala ayaw itong bitiwan ng China, no? Dahil naroon yung pinaka-deposit ng langis. Nandun yung pinaka-deposit ng langis. At ito ay naroon na pinatotohanan ng naalala ko yung kapatid ko, si Jojo, nung nakapagtrabaho siya sa Brunei, sa Shell Company. Ang Shell po ang nagdidig ng oil, no? Alam niyo po, ang trabaho niya doon parang nagsiserox doon sa opisina. Pero lumapit daw yung parang pinaka-head nila. At ang sabi sa kanila, kasi ilan silang Pilipino doon, ang sabi sa kanila, don't you know that your country is the richest country in the world? Sabi ganun sa kanila. Hindi niyo ba alam na ang bansa niyo ang pinakamayaman sa buong mundo? But because your government is corrupt, sabi ganun sa kanila, dahil ang gobyerno nyo ay corrupt, hindi nyo maranasan yung kayamanan na yon, no? Yun nga naman, alam nyo, meron po akong nabalita noon na may gustong mag-explore doon, hindi magawa dahil, alam nyo naman, merong mga SOP, no? Standard Operation Procedure pag sa gobyerno.
Hindi daw nawawala yon, pero pag-pray natin na yun ay mawala, no? At nung time na yon, nung maano ko yung mga anong yon, biglang sinabi ng Lord sa akin, the earth is the Lord and the fullness thereof. Alam niyo po, kahit ako nagulat po ako sa naging prayer ko. Naging kakaiba po ang prayer ko. Ang naging prayer ko, sabi ko, Lord, kung paano sinabi niyo na ang mundong ito at ang kabuuan nito ay sa inyo. Sabi ko, Lord, ilipat niyo na nga yung langis na yun, tanggalin niyo doon sa ilalim ng West Philippine Sea. Ilagay niyo na nga po dito talaga sa talagang nasasakupan ng bansang Pilipinas. No? Naging iba yung pananaw mo. No? Ang makikita mo ay yung kapangyarihan ng ating Panginoon. Halimbawa, merong nangyayari sa buhay mo, sa pamilya mo na kaguluhan. No? Kapag naroon yung kadalisayan ng puso, ang makikita mo yung kapangyarihan ng Diyos. No? Halimbawa, yung naririnig natin lagi na meron kang anak na ang kulit, talagang lahat na yata ng hindi magandang bagay gagawin. No? Pero kapag meron kang dalisay na puso, ang makikita mo yung magandang plano ng Diyos sa anak mo. Na imbis na magmura ka, imbis na kung anong sabihin mo, ang masasabi mo, pinagaganda lang ni Lord ang testimony mo. Amen? No? Parang yung pong yung isa po nating kapatid, no, isang nanay sa anong tawag dito, sa Mindoro. Active na active po 'yun, balo na po siya, no, balo na siya, pero makikita natin talaga sa kanya yung kasipagan, no, na siya ay naglalabada, pero yung gawain para sa Panginoon, hindi siya lumiliban. Lagi siyang present, no? Kapag sinabi na magturo ka doon, punta siya doon. Pero ang way ng living niya, naglalabada siya. Meron siyang isang anak na lalaki na talaga naman, na sabi nga ay napakakulit, napakatigas ang ulo, no? Lagi niya nang sinasaway, pero hindi pa rin. Nandun pa rin. No? Nandun pa rin na gustong-gustong lumabas, makibarkada. Dumating sa punto, nabugbog yung bata. Pinost pa nga po doon sa, doon sa group chat ng mga leaders, no? Yun, doon sa at humingi ng tulong kasi nga ay kailangang ma-check up. Dahil talagang, kung makikita niyo po yung mukha ng bata, talagang maga. Natanggal yung ngipin, gano'n, napagkaisahan. Maliit lang po yung bata. No? Pero yung pong nanay na yon hindi nawala ng pag-asa. No? Ang kanyang pananaw doon, magiging na yan sa kanya. Magiging, anong tawag dito? Magiging aral na sa kanya yon. Kaya ngayon po, alam nyo, ngayon kahit nasan yung nanay, attend ang nanay ng prayer meeting, ng prayer and fasting meeting, kasama niya na yung kanyang anak na yon. Amen? No? Kaya makikita natin na kapag mayroon tayong pure heart, magiging positive thinker tayo. No? Ibig sabihin, walang problema na walang solusyon. Amen? No? Ano sabi dun sa sa 1 Corinthians 10:13? Ano sabi doon? There is no temptation, there is no problem that is not common to man. But in there is no temptation taken you but such as is common to man. But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that ye are able, but will with the temptation, He always makes a way to escape that you may be able to bear it. Yon. Kaya kung sa pagkakataon na ito, sa problemang taglay-taglay mo, para bang ang iniisip mo, para ka ng pinagsakluban ng langit at lupa, no? Para bang ikaw na yung mayroong pinakamabigat na problema na pasan-pasan, if you have a pure heart, kapag daw tayo ay mayroong pusong dalisay na nanggagaling sa ating Panginoon, ang makikita natin ay ang solusyon. Amen? No, ang solusyon. Naalala kong bigla tuloy yung patotoo ng anak ni Pastor Tanchi. Sino nakakakilala dito kay Pastor Tanchi? Siya yung pastor ng pinakamalaking church. No, isa sa pinakamalaking church din na dito po sa ating bansa. Ang CCF, no? CCF nga ba? Ayan, CCF, no?
Na sabi nga po, nung sila ay bago-bago pa, no? Active na active si Pastor Tanchi noon, kanyang asawa, na may time noon, silang mag-asawa ay nagpunta sa isang gawain, sa isang Bible study, no? Naiwan yung kanyang mga anak sa kanilang bahay. At unknowingly, mayroong dumating na magnanakaw. Pinasok yung bahay nila. At alam niyo po, hindi lamang basta ninakawan, pinagsamantalahan pa yung kanyang anak, no? Pinagsamantalahan pa yung kanyang anak. Alam niyo, kung maririnig niyo po yung patotoo ng kanyang anak na pinagsamantalahan, dito niyo makikita talaga yung purity of heart, no? Na bagamat ganon yung kanyang naranasan, no? Na kung sa ibaba, sabi nga, kung 'di ba, meron tayong mga nababasa o nalalaman na kapag ganoon yung kanyang naranasan ng isang babae, yung rape, talagang, kumbaga parang nakatanim to sa kanyang puso, sa kanyang yung iba nagkakaroon ng hatred sa mga lalaki, no? Yung iba talagang, iba na yung kanilang nagiging pananaw. Pero dahil sila nga po ay nakakilala sa ating Panginoon, alam niyo po ba, yung time na yon, kahit siya ay nagulat dahil yung forgiveness, no? Doon sa mga taong yon na sa mga nanamantala sa kanya ay dumaloy, no? Dumaloy. At alam niyo po, hindi yon naging nga po hadlang upang hindi siya gamitin ng ating Panginoon. Ngayon, isa sa tool, no, ng kanyang paglilingkod sa Panginoon ay ang pagpapalakas, no? Pag-a-uplift sa mga, lalo na sa mga kababaihan na nakaranas nung kanyang naranasan. No? Kung paano siya ay tinaas, pinalakas, no, ng ating Panginoon, in spite ng nangyari yon, yun ang kanyang ginagamit ngayon, yun ang kanyang ministry ngayon, no? Na sabi nga po, magpalakas sa mga kababaihan. At binigyan siya ng isang, sabi nga po, ng isang asawa na sabi nga po ay hindi tinignan yung kanyang nakaraan. At siya ngayon ay mayroong isang napakaligaya o napakasayang pamilya na naglilingkod sa ating Panginoon. No? Kaya if we have that pure heart, we can see everything in the power of our Lord Jesus Christ. No? Ang makikita natin ay ang ating Panginoon, no? Blessed are the pure in heart, for they will see God. In every aspect, no? Sa mga mapapangit na bagay, ang makikita mo ay ang kagandahan, ang kapangyarihan, ang kaluwalhatian ng ating Panginoon. Amen? No? Naroon na hindi ka madadown, hindi ka manlulumo, hindi ka aatras, magpapatuloy ka, lalo't sa paglilingkod sa ating Panginoon. Dahil alam mo na ang Diyos natin ay Diyos ng himala. Amen? Kaya minsan, halimbawa sa paglilingkod, no? Halimbawa, na-assign ka. Minsan, gusto natin ma-assign tayo doon sa magagandang lugar, no? Doon sa magagandang lugar, yung sa mayayaman ng lugar. Minsan yun ang dinidesire ng mga naglilingkod sa Panginoon. Pero alam niyo po, if you have a pure heart, no? Mas gugustuhin mo yung ma-assign ka doon sa pangit na lugar. Bakit? Dahil alam mo, pagagandahin ni Lord ang lugar na iyon. Amen? Gusto mo mapunta ka doon sa lugar na mahihirap. Bakit? Dahil alam mo na payayamanin yon ng ating Panginoon. Amen? Praise the Lord. Magiging positive thinker ka. No? Ang makikita mo, yung kapangyarihan ng ating Panginoon. Kung paano siya gagalaw, kung paano siya magbabago, kung paano siya magpapalaya, kung paano siya magpapagaling ng mga may sakit at karamdaman. Amen? Kaya, sabi nga po, naroon yung magkakaroon ka talaga ng lakas ng loob, ng excitement na gawin yung pinagagawa ng ating Panginoon. Dahil ang makikita mo ay ang ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. No? Praise the Lord. At ang susunod, no? Ito, choosing the right word. Choosing the right word. Kapag daw po tayo ay mayroong malinis na puso, hindi tayo basta-basta maglalabas ng salita. No? Lalo't higit kapag tayo ay emotional.
No? Pag emotional ka, ibig sabihin, wala kang purity of heart. No? Ang puso mo ay, sabi nga, ay pinangungunahan ng emosyon. Ang sabi sa Proverbs 15:26, ano yung sabi doon sa Proverbs 15:26? The thoughts of the wicked are an abomination to the Lord, but the words of the pure are pleasant words. No? The words of the pure are pleasant words. Kaya, kapag daw po tayo ay may purity of our hearts, no? Ang bawat lalabas, hindi lamang sa ating bibig, lalo na po ang ginagamit ngayon na communication ay ang media, no? Messenger, no? Yung mga ganon. Yung sa Facebook, kailangan daw po maging maingat tayo. Choose, sabi nga, we must choose the right word. Hindi yung basta post ka lang ng post. Di ba? Sabi nga po, kung naroon po dumadaloy sa atin, yung purity of heart, even doon sa mga pinopost natin, even doon sa message natin, no? Ay naroon po na ang ating Panginoon ay maluluwalhati. At tandaan po natin, walang maililihim sa ating Panginoon. Alam niyo po, nung pong nakaraan, meron pong isang kabataan na nanghiram, no, sa Mindoro po ito. Nanghiram ng cellphone ng isang kabataan, no? Nanghiram. Nag-login siya doon. Nag-login siya nung account niya doon sa hiniram niyang cellphone. Nakipag-chat siya. May group chat sila no? Habang ginagamit niya, naglobat, namatay. Ang ginawa niya, sinoli na niya dun sa sinoli niya dun sa hiniraman niya, no? Di syempre, yung may-ari, ano gagawin mo? I-charge mo. Umuwi na yun ng hiram. Alam nyo, nung mabuksan na, nung magkaroon na ng charge yung cellphone, bumukas, no? Dahil hindi na log-in, lahat ng mga pinagsasabi nila doon sa group chat, lumabas. No? Nandun yung pambubuli, doon sa mga kabataan, sa mga kasamahan nila, nandun yung, sabi nga ay, ang tag dito, yung mga pangit na may mga pinopost pa sila, may mga pictures pa na nilalagay, no? At naroon na, sabi nga po, at dahil doon, kahit yung hiniraman na cellphone, biktima din doon sa group chat nila. Kaya, ang sabi ko na lang sa kanila, sabi ko, dito natin mapapatunayan na walang lihim na hindi mabubunyag. No? Kaya sabi nga po, kung nais natin na talagang itong katotohanan na ito ay naroon na talagang makita sa ating mga buhay, yung having a purity in our heart, we must choose our words na gagamitin, na sasalitain. No? Dahil kapag ito po ay lumabas na, hindi lamang doon sa PM o yung sa group chat, pag nariyan na yan, nabasa ng concern, kahit burahin mo pa yan, hindi na yan mabubura. Sabi nga, damage is already done. No? Naalala niyo yung may pagkakataon na kinanta ni Pamelo ba yun? Panelo. Yung kanta ni Sharon Cuneta. No? At dahil doon, nag-react si Sharon Cuneta. Ang nakakaawa dito, ang daming nag-react na ang sabi niya, ganyan pala ugali mo, ganun-ganun, no? Bumaba ang tingin kay Sharon. Dahil dun sa reaksyon na kanyang ginawa, no? Nung kanyang, hindi naman yun sinabi. Kumbaga, di ba, sa yata yun
ano ba mga tawag doon? May mga Twitter, may mga basta ipinost. Kaya ngayon, kung dati-rati ang tingin sa kanya ay megastar, ang tingin na sa kanya ngayon ay negastar. Nabago, no? Nabago. Kaya sabi nga, makikita ang ating katauhan sa mga sinasabi natin, sa lumalabas sa ating bibig. Bakit? Dahil ang sabi sa Bible, out of the abundance of our heart, our mouth speaks, no? At sa pagkakataon na ito, hindi lamang our mouth, no? Kumbaga, ang source ng communication ngayon ay through, yun nga, sa Messenger, sa Facebook, sa ano. Kaya, maging maingat tayo, no? Maging maingat tayo. Tingnan natin, yung bang isusulat mo, yung bang ang tawag dito, i-comment mo ay makakapag-uplift doon sa magbabasa? Ito ba ay naroon na makakapag-bigay ng papuri sa ating Panginoon? O meron ka lang gustong patamaan? Meron ka lang gustong anuhin? No? Kapag ganun po yung intention natin, no, there is no purity of our heart. Kapag tayo ay nag-comment, nag-post, at gusto nating may patamaan, no po, makikita natin marami ang ko-comment o magre-react ng negative. Bakit? Negative yung tinanim mo eh. Di ba? Sabi nga, ano man na itanim mo, aanihin mo. Kaya pag nagtanim ka ng negative, aani ka ng negative. No? Mga prinsipyo yun sa Bible. Kaya maging maingat po tayo, no? Maging maingat tayo. Baka mamaya sinasabi natin na naglilingkod na tayo sa Panginoon, nagaan tayo sa Panginoon, pero kung mag-post ka, kung ano-ano yung pinopost mo, no? Magpapatotoo ba yun na talagang binago ka ng Panginoon? Magpapatotoo ba yun na ikaw ay talagang, sabi nga ay, lingkod na ng Diyos? Makikita yon, no? Kaya sabi nga po, isa sa sign that we have a pure heart if we know how to choose the words na ilalabas natin, i-comment natin, or ipopost natin. No? Kaya kung sa puso mo, minsan, naroon na parang gusto mong gumanti through comments, ay wag ka na lang. No? Wag na lang dahil magkakasala ka pa. No po? Magkakasala ka pa at magiging daan ka pa ng hindi pagkakaunawaan. No? Kaya sabi nga, we must choosing the right word. Sabi nga po, talk less and listen more. No? Dahil, sabi nga po ay, minsan ang masyadong salita, mas maraming kasalanan ang lumalabas. Kaya, mas mabuti pa pong tahimik tayo. No? Pakinggan mo siya, hayaan mong at ang maging ng puso mo habang pinakikinggan mo siya, sige lang, para ma-release ka. Para makalaya ka. Hindi yung gagatungan mo pa, no? Hindi yung gagatungan mo pa, kundi hayaan mo lang siya magsalita para makalaya siya. Ano man yung kanyang daladalang sakit, ano man yung kanyang daladalang problema, hayaan mong ilabas niya. At pag siya ay nakalaya, no? Pag siya ay naroon na ilabas niya na, tsaka mo siya sabihan ng magagandang payo. Hindi yung habang nagsasalita siya, gagatungan mo pa. Kaya imbis na makalaya siya, lalo siyang nababaon, no? Lalo pa siyang naroon na, sabi nga ay, umiinit o nagagalit, no? Na minsan, oo nga, ganun nga yung taong yun. Kaya imbis na makalaya yung lalong magagalit pa, no? Magtatanim ka pa. At ang huli natin na isang sign, na tayo ay mayroong grateful heart, ang sabi dito, pure heart ay being grateful. Ano ba ibig sabihin ng being grateful? No? Nandun yung lagi kang nagpapasalamat. Kaya di ba, sabi nga, in everything give thanks, for it is the will of God concerning you. Romans 8, no? Doon natin makikita. At ang sabi sa Hebrews 13:15, ang sabi dito, ano sabi sa Hebrews 13:15? Yan. Kaya't lagi tayong mag-alay ng papuri bilang handog sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus, pagpuring mula sa ating mga labi at nagpapahayag ng ating pagkilala sa kanyang pangalan. Amen. No?
sa English nito, no, yung the fruit of our lips, giving thanks. No? Laging nagpapasalamat. Lagi tayo nagpapasalamat sa ating Panginoon. Dahil alam naman natin na kapag tayo ay nagpasalamat, alam natin na mayroong magandang bagay na gagawin ang ating Panginoon. In everything, give thanks. Sapagkat ito ang kalooban ng ating Panginoon. If we want to, sabi nga, kung gusto natin na magawa natin ang kalooban ng ating Panginoon, ano daw yung dapat natin gawin? Magpasalamat tayo sa lahat ng bagay. Amen? No? Sa lahat ng bagay. Maging ano man yan, negative man yan. Halimbawa, bigla kang nagkaroon ng sakit, no? O karamdaman. Huwag mong hayaan na dahil sa sakit at karamdaman, hindi ka makapagpasalamat sa ating Panginoon. Magpasalamat ka dahil sa pagkakataon na ito, mararanasan mo ang katotohanan that He is our great healer. Siya yung ating dakilang manggagamot. No? Siya yung ating dakilang manggagamot. Nagkaroon ka ng problema, no, sa financial, sa pananalapi. Give Him thanks for He is your Jehovah Jireh na magsusupply ng lahat ng iyong pangangailangan. Amen? Dumating sa punto, iniwan ka ng karelasyon mo, iniwan ka ng kaibigan mo. Magpasalamat ka dahil ang katotohanan na hindi ka iiwan o pababayaan ng ating Panginoon ay mararanasan mo. Amen? No? Kaya sa lahat ng bagay, pwede tayong magpasalamat sa ating Panginoon. At pag ganun na daw po ang lumalabas sa ating puso, no, sa ating mga bibig, yun ay sign that we are having a pure heart. Amen? No? Halimbawa, yung alam mo na hindi ikaw ang nanguna. Nagkaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan. Alam mo na hindi ikaw ang nanguna. Siya naman ang nanguna. No? Pero, dahil meron kang pure heart, ikaw ang mangunguna na humingi ng tawad. Amen? No? Ikaw mangunguna na humingi ng tawad. Kaya makikita natin, hindi mahirap sa isang tao na merong pure heart ang magpakumbaba. Amen? Hindi mahirap, no? Ito ay naroon na magiging automatic na sa kanya. If we have a pure heart, ito'y magiging automatic na ikaw ang unang magpakumbaba. Kahit pa sabihin na hindi ikaw ang may kasalanan. Po, dahil yun ang magiging way para mabuksan yung iyong nakagalit o doon sa katotohanan, no? Naalala ko yung isang meron ako napanood na interview sa mag-asawa, no? Tinanong sabi nga sa mag-asawa, 'di ba, hindi naman perfect. Meron talagang diskusyon. Pero tinanong sila, ang sabi sa kanila, sino sa inyong dalawa ang unang humihingi ng sorry? No? At alam niyo kung sino yung unang humihingi ng sorry? Yung asawang lalaki. Di ba, parang yun, kumbaga, hindi, ang tawag dito? Parang, hindi dapat, no? Kasi siya yung lalaki. No? Sabi nga sa Bible, mga babae, pasakop kayo sa inyong asawang lalaki. Pero don't you know, na sa pamagitan ng bagay na yon, ang sabi nga nung mag-asawa, sabi ng babae, oo nga po, siya yung unang humihingi ng tawad. No? Ano yung hinihingi niya ng tawad? Ang hinihingi niya ng tawad ay yung kanyang nagawa na hindi maganda. No? Halimbawa, ang sasabihin niya, ay sorry, tumaas ang boses ko. No? Ang hinihingi niya ng tawad yung nagawa niya. At dahil dito, makaka-realize yung babae, ay ako rin kasi bigla akong Ganon, di ba? Pero kumbaga, kapag ang nangyayari sa diskusyon kasi ikaw No? Naalala ko yung nabasa ko yung, ang tawag dito, yung kay Sharon Cuneta na humingi na siya ng tawad o paumanhin, no? Alam niyo, mga comment doon, hindi ka naman dapat sa madla humingi ng tawad, kay Panelo ka humingi ng tawad. No? Kaya makikita natin na
Meron kasing iba na humihingi ng tawad just to, i-ano lang yung sarili niya, i-justify. No? Hindi po yun tama. Yung minsan sabi natin, uy, sorry ha, kasi ganito eh. Kapag nag-sorry tayo, wala nang kasi. Kapag nag-sorry tayo, sorry doon sa ginawa natin. No? Minsan yung iba kasi, ay sorry kasi ikaw eh. Ikaw ang nauna eh. Ay di mag-aaway na naman. Pero kapag halimbawa, ay sorry ha, kasi ganito nagawa ko, hindi ko nagagawin, ganyan-ganyan. No? Kumbaga nakasentro ka doon sa kasalanan mo, hindi doon sa kasalanan niya. No? Ang hinihingi mo ng tawad yung kasalanan, yung pagkukulang mo. No? Hindi yung naroon yung kasalanan niya. Siya yung mayroong karapatan na humingi ng kasalanan niya, ng sorry doon sa kasalanan niya. No po? Kaya, ang sabi nga po, ang isa sa sign that we have a pure heart, no po, naroon na sabi nga po, mayroon laging mababang loob, pagpapakumbaba. No po? Ito yung example ng ating Panginoong Yesus. Lalo na ngayon, na magkakaroon, mahabi nga, papasok na naman tayo sa month of April ng, Holy Week. No? Dito laging naroon na pinaalala ng Panginoon. Doon sa mga ginawa sa Kanya, anong ginawa niya? Father, forgive them for they do not know what they are doing. Amen? Patawarin niyo po sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. No? Meron nga pong na nag-message sa amin na, Bishop, si ganyan, ganon, naninira, gusto sirain yung gawain dito. No, kung ano yung mga Sabi ko nga sa kanya, ipag-pray natin. Hayaan natin na sa prayer natin, compassion, no? Dahil nagagamit siya ng kaaway. Tandaan natin, we wrestle not against the flesh and the blood, but against principalities, the rulers of darkness, the spiritual wickedness in high places. Ang talagang kaaway natin ay si Satanas at ang kanyang mga kampon na gustong sumira, pumatay at magwasak ng ating mga buhay. Kaya kapag kilala natin, alam natin kung sino ang kalaban natin, no? Hindi tayo magagalit sa kapwa natin. Dahil hindi kapwa natin ang kalaban natin, kundi ang kaaway. And praise the Lord, ang sabi sa Bible, greater is Jesus who is in us than he that is in the world. Ibig sabihin, mayroon kang katagumpayan laban sa gawa ng kaaway. Amen? Napakaganda po doon sa discipleship training, no? Yung about the blood of Jesus, about the cross, about the resurrection of our Lord Jesus Christ. Doon natin makikita that we have the victory in our Lord Jesus Christ. Amen? No? Kaya sa umaga pong ito, tanong natin sa ating mga sarili, ito bang mga sign na ito ay nagmamanifest na sa aking buhay? No? Yung hindi nagtatanim ng galit, yung nandoon na nagbibigay without expecting any return, yung naroon na sabi nga ay, ang tawag dito, nagpapakumbaba, pinipili yung bawat salita, no? Ito bang mga signs na ito ay naikakapamuhay ko na? Kung sa palagay po natin ay minsan sumasablay pa tayo, tandaan po natin, katulad ng sinabi ni Haring David, lagi siyang nagpapasearch sa ating Panginoon. Kaya di ba sa prayer niya sa Psalms 51, no? Search me, O Lord, no? Nagpapasaliksik siya sa kanyang puso. Kasi sabi nga the heart is deceitful above all things. Ang puso, ang pinakamandaraya, no? Sa lahat ng bagay. Ano ba ang kinakatawan ng puso? Yung ating emosyon, yung ating kaisipan, no? Yung ating will, no? O yung pagnanais, no? It consists of our heart. Ang sabi ng Panginoon, the heart is deceitful above all things. Who can know it? Sino ba makakaalam nito? Ako, malalaman ko ba yon? Kung sa bawat paglapit mo sa akin ay nakangiti ka, pero ang puso mo pala ay ganon. Ang sabi ng Panginoon, I, the Lord, search the heart.
Siya ang nakakaalam, no, ng ating mga puso. Katulad nga po yung nangyari doon sa mga kabataan, no? Saya-saya nila magkakasama, pero deep inside pala, naroon yung nang bubuli sila, nandoon na sabi nga ay sa usapan nila ay yung ibang pinag-uusapan, sabi nga inaano yung mga tawag dito, yung kanilang parang inaano, anong term ba yon? Yung kanilang mga kamalian, yung mga kanilang mga halimbawa, yung paglakad, lahat binibigyan ng mga maling kahulugan, no? Yung itsura nila, yung pambubuli nga, no? Deep inside pala ganoon. Pero tandaan natin, walang lihim na hindi nabubunyag. Ipapakita ito. Bakit? Dahil gusto ng Panginoon, mabago tayo. Amen? Kaya sabi ko nga doon sa mga kabataan na yon, hindi aksidente na mabunyag yan. Dahil ayaw ng Panginoon na tayo ay manatili na walang pusong dalisay. Lalo na ngayon ang tema natin. No? Ang tema natin ngayon ay having a pure heart. Gusto talaga ng Panginoon, maranasan natin to. Hindi lang yung basta marinig natin o malaman. Ang nais ng Panginoon, maranasan natin to. Amen? Maranasan natin siya. Dahil siya ay Diyos ng karanasan. Hindi siya Diyos ng kasaysayan. Tandaan natin, ang ating Panginoon, hindi lang siya Diyos ng kasaysayan. Siya ay Diyos ng karanasan. Amen? Kaya purihin ng Panginoon, tumayo tayong lahat. Sa pagkakataon pong ito, maging yung mga nasa tahanan, yung ating pong pinag-aralan sa umaga pong ito po ay mga katanungan. No? Maaari maging katanungan. Ito ba mga sign na ito ay nararanasan na natin? The Lord wants us, no? Makita talaga itong mga signs na ito. Dahil kapag ito po ang nakita, no? Walang, sabi nga, walang nasa dilim na hindi madadala sa liwanag, no? Ang mga nasa kadilim, magiging liwanag tayo na mundong ito. Magiging asin tayo, preservative. Kaya walang mapapahamak, no? Dahil sa purity of heart na yan, marami ang maliligtas. Lalo na po ngayon na tayo po ay may mandato ng expansion, no? May mandato tayo ng expansion na nanggagaling sa ating Panginoon. Dahil siya nga ay malapit nang dumating. Ang nais ng ating Panginoon na bago siya dumating, makilala niya, sabi nga, magamit niya ang bawat isa sa atin, no, na mayroong dalisay na puso. Amen. Kaya tayong lahat ay yumuko at pumikit. Hallelujah. Thank you, Lord. Panginoon, salamat po sa inyong mga salita na amin pong pinagbulayan sa umaga pong ito. Katulad ng tanong, Panginoon, sa Psalms 24, verses 3 to 5, sino ang makakapasok, Panginoon, sa inyong presensya, Lord, sa inyong burol ng kabanalan? Yun lamang pong may malinis na kamay at dalisay na puso. At sa pagkakataon na ito, sa mga katuruan po na aming narinig, lalong higit sa buwan na ito ng Marso, tungkol sa purity of hearts, oh God. Lord, dalangin ko po na ito ay hindi lamang basta marinig namin ng aming kanang tainga at lumabas sa kaliwa. Or ito ay naroon, Panginoon, na marinig namin, Panginoon, at mapunta lamang sa aming isip. Hayaan niyo po na ito ay bumaba sa aming mga puso. Sapagkat ang lahat ng bagay, Panginoon, na aming sinasalita, na aming mga ginagawa, Panginoon, ito ay refleksyon ng laman ng aming mga puso. Kaya sa umaga pong ito, Lord, nais po namin na ang mga signs na yon
ng pagkakaroon ng dalisay na puso ay makita niyo po sa amin. Salamat sapagkat wala po kaming maitatago, wala kaming maililihim sa inyo. Kaya sa umaga pong ito'y sama-sama po kami na nagpapakumbaba. Nagpapasyasat, Panginoon. Search our hearts, O God. Know our thoughts, Lord. Saliksikin niyo, Panginoon, huwag niyong hayaan na merong maiwan pa, Panginoon. Maiwan na sama ng loob. Maiwan, Panginoon, ng mga, Lord, inggit, galit, Lord, o anumang mga bagay, O God, na magpapadumi sa aming mga puso sa oras pong ito. Search our heart, Lord. Let the power of your Holy Spirit search our hearts today, O God. Yes, Lord, even, Lord, sa mga nasa tahanan, Panginoon. Bukas ang aming mga buhay sa inyo, Panginoon. Kilala nyo kami ng higit sa pagkakakilala namin sa aming mga sarili. Kaya sa umaga pong ito, Panginoon, Lord, hallelujah, nagpapakumbaba kami, Panginoon. Siya sa atin nyo ang aming puso. Siya sa atin nyo, Panginoon. Yes, O Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Yes. Yes, oh God. Yes, Holy Spirit. Let the Spirit of Lord, hallelujah, conviction, oh God, ang naroon na maranasan namin, Panginoon. Kung may mga bagay, Panginoon, Lord, i-convict nyo kami, ipaalala nyo sa amin to, Lord. Ipakita nyo na ito hindi tama, hindi nakakalugod sa inyo, Panginoon. Yes, oh Lord. Hallelujah. Oh, shakarabakarabasandarabakiyarabasande. Yes, oh God. Oh Lord, patawarin niyo po kami kung minsan, Panginoon, may mga tao kami na, Lord, napapag-isipan ng hindi maganda, Panginoon. May mga tao kami, Panginoon, na napagsabihan namin, Panginoon, ng hindi maganda. Oh Lord, kilala niyo sila, Lord. Forgive us, Lord. Forgive us, oh Lord. Oh yes, oh Lord. Maging, Lord, sa mga nasabi namin o nagawa namin sa aming mga asawa, sa aming mga anak, Panginoon. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, yes, oh God. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit, move to your people, Lord. Bring our needs, oh Lord. Hayaan niyo, Lord, ang aming mga puso ay iluhod namin sa inyo sa oras na ito. Forgive us, O Lord. Forgive us, Lord. Cleanse us with the power of your blood, O God. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the spirit of realization, O God. Thank you, Lord, for the spirit of exposure, O God. Expose nyo, Panginoon, ang mga kadiliman na natatago pa sa aming mga puso, Panginoon. Lord, ang liwanag nyo, Diyos, hallelujah, ang matuon sa aming puso ngayon, Panginoon. Yes, Lord, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, yes, oh God. Let Holy Lord, Holy Spirit, yes, Lord, hallelujah. Pakita niyo, Panginoon, ipaalala niyo sa amin, O Lord, ang mga bagay na ito na hindi nagbibigay ng kaluguran sa inyo. Oh, yes, O God. Thank you, Jesus. Patuloy po kayo mangusap sa buhay ng bawat isa sa amin. Yes, O Lord. Sa oras po ito, Panginoon,
Dinalangin po namin ang dalisay na puso, God. Ang amin pong matanggap na nanggagaling sa inyo. Yes, Lord. Yes, oh God. Let us sing this song, Pusong Dalisay. Thank you, Jesus. Pusong dalisay Yes, Lord. ang aking nais. Lord, ito po ang aming panalangin sa oras pong ito. Likhain mo, Tanging ikaw lamang Diyos, makapagbibigay nito sa amin, para Panginoon. akin. Tanging kayo lamang, Panginoon. Pusong Yes, Lord. dalisay Amen. ang aking nais. Yes, oh God. Likhain mo, Diyos, Yes. para sa akin. Yes, oh God. Isang pusong tapat sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Hando ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Hando ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Isang pusong tapat. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Hando ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Hando ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Hando ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Yes, Lord, hayaan niyo po, Panginoon, na ang maging tibok ng puso ng bawat isa sa amin ay tunay nga, Panginoon, tibok, Lord, na ikaw ay mapaparangalan sa aming mga iniisip, sa aming mga sinasalita, maging sa aming mga ginagawa. Lord, marami pong salamat sapagkat alam ko po, Panginoon, na lahat, Panginoon, hallelujah, nakaturuan na amin pong narinig sa loob, Panginoon, ng 4 na linggo nitong buwan ng Marso about having a pure heart. Ito ay tunay na titimo sa aming mga puso at ito, Panginoon, ay aming maikapamuhay.
Ito'y mangyayari lamang, Panginoon, sa tulong at gabay nyo, Santong Espiritu. Kaya ina-acknowledge ka namin sa aming mga buhay na kung wala ka, wala kaming magagawa. Marami pong salamat sa pagsama nyo. Salamat po sa pagpapaalala nyo. Salamat po sa pagtuturo nyo sa amin sa umaga pong ito. Kung kaya't ang lahat po ng papuri, ang lahat ng karangalan, ang lahat ng pasasalamat ay ibabalik lamang namin sa inyo sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Thank you, Lord. Amen. Alam ko po tayo lahat ay pinagpala ng salita ng Diyos ngayong umaga pong ito. Amen po ba? Amen. Mukhang, baka po yung iba nagre-reflect pa sa atin po mga pinag-aralan ngayong umagang ito. But sabi nga po, let's go to this part na kung saan tayo kanina po ay tayo ang tumanggap ng salita ng Diyos. Ngayon naman po ay tayo po ang magkakaloob sa Diyos. Amen po. Yung atin pong mga, sabi nga po, we can give to God our time. Yung pong binabanggit ni Rev po kanina, yung oras natin as we stay here in the presence of God, as we listen to Him, tayo po ay we are giving our time to the Lord. And sabi nga po, yun din pong ating mga talents, yung pong sa worship team, yung ating mga dancers, they give their talents to the Lord. And also, we can give our treasure to the Lord. Ano po yung treasure? Ano po ba yung mga natatanggap po natin, di ba po, na mga pagpapala, na financial, it's also, yun nga po, a part that we can give to our God. Isa po sa mga Bible verse na binanggit po ni Rev kanina, na tinakil nga po dun sa number 2 natin, di ba po, nasabi nga, give without expecting anything in return. Ganon din po dapat sa Panginoon. As we give to the Lord, hindi po dapat tayo yung puso natin na sasabihin natin, Lord, magbibigay ako kasi may kailangan ako, kasi sinabi na kailangan daw tong bigay. Dapat po ang maging reason natin ng pagbibigay, first of all, dahil po we are grateful to the Lord. Amen po ba? And because we love Him. Sabi nga po dito sa 2 Corinthians 9, verse 6, 7, 8, 9 and 10, sabi po dito, but this I say, he who sows sparingly will also reap sparingly, and he who sows bountifully will also reap bountifully. Sabi po dito sa 7, so let each one give as he purposes in his heart. So, paano po ba tayo magkaroon ng pusong dalisay sa pagbibigay? Tanungin po natin yung ating mga puso. Bakit ba ako nagbibigay? Bakit ba ako magkakaloob? Bakit ko ba ibibigay yung tithes? Bakit ko ibibigay yung offering? Bakit ko ibibigay yung pledges? Sabi po dito, kasunod, sabi nga po dito, not grudgingly, hindi daw po dapat napipilitan. Kasi sabi nung nagsasalita sa unahan, dapat ibigay daw yung tithes. Sabi sa Bible, dapat daw ibigay yung tithes. Yes, we obey, we follow, pero sabi nga po, hindi dapat napipilitan. Dapat po as we obey the Word of God, to give our tithes and bring it into the storehouse. Sabi nga po, di ba, sa Malakay 3, hindi po dapat dahil napipilitan tayo, but because we love God and we are grateful to Him. Amen po, sabi din dito po, nor of necessity. Hindi din daw po dapat dahil may pangangailangan tayo, kaya tayo magbibigay sa Panginoon. Pero sabi po dito, for God loves a cheerful giver. Meron po ako isang narinig na isang man of God. Sabi niya nga po dito, may iba daw po na hindi na sila naniniwala sa tithes kasi Old Testament daw po yun. Pero sabi nga po, kung babasahin po natin talaga at uunawain, saan ang galing itong verse po na to, nasa 2 Corinthians, sabi nga po, o sige, wag mo na sundin yung tithes kasi Old Testament yun. Pero pag binasa mo yung pinaka nilalaman talaga or yung pinaka pinanggagalingan nitong verse na to, sabi nga po, yung pagiging cheerful giver,
Hindi lang yung tithes ang ibibigay mo sa Panginoon. It's beyond the tithes. So, ibig sabihin po, kung ayaw mo sundin yung Old Testament, sige, dito na lang tayo sa New Testament. Pero hindi po sinabi na, kumbaga, i-abolish natin yun. Di ba? Kahit nga po si Jesus, sabi niya nga po, He came not to abolish the law, but to fulfill the law. So, kumbaga, i-fulfill pa rin po natin yung duty natin to give the tithes to the Lord. Pero, yung pagiging cheerful giver, it's beyond giving our tithes. It's beyond giving yung, kumbaga, yung offering natin sa Panginoon. Sabi nga po, meron nga pong, hindi ko po maalala kung kaninong ministry yon, na alam niyo po ba yung meron silang tinatawag na, ano po yun, parang 51 group, basta something ganun po. Ibig sabihin po nun, yung mga natatanggap ng mga tao po or ng mga congregation po sa ministry na yon, hindi lang po 10% yung binibigay na nila sa Panginoon, but they are giving the 51% of what they have to the Lord. At nakita po nila kung paano sila talaga i-prosper ni God. Bakit po? Sabi nga po, di ba? The earth is the Lord and the fullness thereof. Ibig sabihin, if we understand the Word of God, kahit po sabihin natin, ikaw nagpakapagod niyan, ikaw naghirap niyan, overtime ka ng overtime dyan. Pero sabi nga po, lahat ng tinatangkilik natin, even ang atin pong hininga, ay galing sa Diyos. Amen po ba? Kung hindi na po tayo bibigyan ni Lord ng kalakasan para magtrabaho, may magagawa po ba tayo? Kung magatanggalin po ni Lord yung hininga natin, may magagawa pa po ba tayo? No. Kaya nga po, sabi nga po, yung ating pagbibigay, it should be not grudgingly, not because of necessity, but out of being cheerful. Di ba po? God loves a cheerful giver. Yung pong, we are thankful to God dahil sa lahat ng pagpapala niya po na binibigay niya sa atin, sa lahat ng kalakasan na binibigay niya sa atin for us to be able to work, for us to be able to do things for His glory. Amen po. And sabi nga po dito, sa susunod na verses, sabi nga po, and God is able to make all grace abound toward you, that you always having all sufficiency in all things, have an abundance for every good work. Ayan po, si Lord pa rin po talaga ang nagbibigay ng grace sa atin para tayo ay makapagkaloob. Amen po ba? Kumbaga yung grace pa rin po ni God ang binibigay niya sa atin for us to be able to be part of, katulad po yung ating mga pledges, di ba po? Naalala ko lang po yung testimony po ni Ate Lot. Naalala ko po yung shinare niya minsan sa amin. Meron po siyang, nag-pledge po siya kay Lord na magbibigay siya sa Travis. Pero alam po natin yung most of us, na yun nga po, kumbaga hindi na ganun kalaki yung natatanggap niya na salary dyan po sa HOA natin sa Aragon. Kumbaga, kahit na ganito yung amount na gusto niyang ibigay dun sa pledge po sa Travis, pero hindi po nawala yung desire sa heart niya, na kahit maliit lang yung sweldo niya, sabi niya nga po, ang kwento niya, yun nga, baka hindi na siya makapagbigay, pero meron pong binigay si Lord na blessing sa kanya. At pagkabigay po na yun na blessing sa kanya, inaabot niya na po sa akin at sabi niya, Pastora, ito po yung pledge ko sa Travis. Kumbaga, yung pong heart niya to give, sabi nga po, mag-jump po tayo dito sa 10. Now He who may supplies seed to the sower, the bread for food, supply and multiply the seed you have sown and increase the fruits of your righteousness. Si Lord po ang nagbibigay ng fruit, ng bread and ng seed. Di ba po yung desire ni Ate Lot to still give, although wala siya sa capacity to give, ano po nakita ni Lord sa kanya? Yung desire niya. Di ba sabi nga po sa sa Psalms 37 verse 4, delight yourself into the Lord and He will give you the desires of your heart. Minsan po tayo nangangako na, Lord, sige, magiging part ako nito, magpe-pledge ako ng ganito. Pero pag dumating na po tayo dun sa point na parang wala na tayong kakayanan, tumitigil tayo. But we have to remember, sabi nga po, it is God who gives the seed and the bread. So, sa Lord po nang gagaling, yung ibibigay din po natin or yung ating pong kakainin. Ano po yung kailangan na makita ni Lord sa atin? Yun nga po, to have a pure heart and have that
desire sa puso natin to be able to give. Bakit po? Kasi si Lord din po ang magbibigay sa atin for us to be able to give. Kaya lang po, nakakalungkot, minsan, Lord, I desire to be part of this pledge or yun nga po, maging bahagi nito. Pero yun nga po, maaring ibinigay na ni Lord pero may nakita ka ngayong isang need instead na dapat kaya ka bless ni Lord kasi para yun katugunan yun dun sa desire mo to be part of that project or that pledge pero sa iba po natin nilagay. Do we think we give glory to the Lord sa bagay na yon? Hindi po kasi yung pong blessing na binigay ni Lord in-answer niya, dapat doon po natin nilalagay kung saan natin siya ipinalangin. Pero sabi nga po, alam naman po ni Lord lahat ng needs natin. But sabi nga po, di ba, sa Matthew 6:33, if we will seek Him first, His kingdom and His righteousness, everything will be added unto us. Nasabi nga po, as we delight ourselves to Him, He will give the desires of our hearts. Pero sabi nga po, wag po nating kalimutan yung vow or yung pangako po natin sa Diyos. Kasi nakakalungkot po minsan, yun nga po, may magpe-pledge, pero may nangyari lang na hindi maganda. Parang, biglang hindi na tinutupad yung pangako nila. Hindi naman po sila sa tao nangako, kundi sa Diyos. Di ba po? Kumbaga, tayo rin po, as we give our tithes, our offering, our pledges unto the Lord, sabi nga po, hindi lang para masabi na nag-tithes ako, nag-offering ako, kasi sa worship team po, minomonitor po sila eh. Kaya yung kumbaga, yung iba na-oblige magbigay. Pero sabi nga po, hindi dapat manatili doon. Maging reason ng puso natin as we give to the Lord because we love God and we are grateful to Him. At sabi nga po, we want to follow God's instruction and we want to obey Him. Amen po ba? Lalo na sa mga worship team na nakikita naman po natin, they are giving already their tithes. Kumbaga, maaring magsimula po tayo na we are giving dahil, yun nga po, nabasa natin sa Bible, napakinggan natin, pero sabi nga po, there should come a time na yung pagbibigay na po natin because of our purified heart and a cheerful heart to give to the Lord. Amen po ba? So sa umaga pong ito, ano man po yung ating ipagkakaloob, sabi nga po, alam po ni Lord kung 10% talaga yung binibigay po natin sa Kanya. Alam po ni Lord kung talaga pang itong offering na to is, kumbaga, it's our best offering to Him. Hindi ko, sabi nga po, naalala ko lang yung isang teacher po namin nun sa FGTS, sa Bible School, yung isang Korean teacher namin na sabi niya po, iniisa-isa niya yung mga bahay ng mga members niya at tinatanong magkano talaga yung sweldo. Kumbaga parang for him to know kung talagang buo ba yung tithes na binibigay niya. Dito po sa atin, we're not doing that. Kasi alam natin na si Lord po nakakabatid ng bawat isa sa atin. Amen po ba? Hindi na natin kailangan puntahan ang mga bahay-bahay to do it na para po tanungin. Because I believe the Lord is teaching us to be faithful to Him. The Lord is teaching us to really walk in His Word, in His ways. Amen po ba? Amen. So sa umaga pong ito, whatever we will give to our God this morning, let it be out of our love to Him, let it be out of our worship to Him, and let it be out of our grateful hearts to the Lord that He is good, He is great, and He is awesome to each and everyone's lives. Amen po? So hawakan po natin, sa mga nasa tahanan po, sa mga nag-join po sa ating live streaming, hindi nyo man po kayo makapunta dito to give your tithes, offering pledges, you can give it to our through GCash. Ayan po, makikita naman po natin sa screen, mapapakita po. And then also through our BPI account, ayan po, you can also send it there. So sa mga nandito po, sa tahanan po ng Diyos ngayong umagang ito, sa mga magkakaloob, let's hold our tithes, our offering, our pledges unto God, and let's thank Him. Thank the Lord, for He is good. His love endures forever. We thank you, God, for you are great. You are awesome, O God. Lord, bagamat Panginoon,
Lord, ang ekonomiya ng buong mundo ay bumabagsak, Panginoon, bumababa, O God. But Lord, the kingdom of heaven will never ever be shaken. And Lord, we are thankful because we are standing in the kingdom of heaven, O God, na Lord, wala kang pinabayaan ng mga anak mo. Wala ka, Panginoon, pinagkulang ng mga anak mo. Wala, Panginoong, mga nagutom na anak mo, O God, na tunay, na natapat, na nagkakaloob, na nagbibigay sa'yo, even in this time of crisis, O God, that this world is facing. Father, we thank you for you are faithful, for you are good, for you are great to each and every one of us, O God. And Lord, hear our tithes, offering, and pledges to you, O God. Lord, nababatid mo, Panginoon, ang puso ng bawat isa sa amin. Nawa, O God, na makita mo as we give this to you, O God. Lord, let it be, O God, a sweet-smelling aroma before your sight, O God. Let it give honor and glory to your name. And Father, we thank you, O God, because you have said in your word that it is you who gives the seed and the bread to your children. Father, I pray sa mga kapatid at magulang ko na, Lord, there is the desire into their hearts. But Lord, wala silang capacity to give. Just like, O God, kung paano mo, Panginoon, kinatugon ang desire ni Ate Lot to be part, O God, of that pledge, O God, ay ganun ka na lang nag-provide kay Ate Lot. Lord, I believe sa bawat isa, O God, na may puso na maging, O God, Lord, na maging bahagi, O God, Lord, to be part of that pledges of that, Lord, Panginoon, mga projects ng church, O God. Lord, we pray, O God, Lord, let the windows and doors of heaven be open, O God. And Lord, padaluyin niyo po ang pagpapala niyo for each and every one of us will be able to be a channel of blessing, O God. Lord, and even, Panginoon, sa mga kapatid at magulang ko na nandun na sa kakayanan to give, Lord, I pray, O God, continue to bless them, not only, O God, sila, but also their families, O God. Thank you, Father God, for, Lord, you have said, silver and gold are yours, O God. And Lord, lahat ng sa mundong ito ay sa iyo. And Lord, tunay nga po, Panginoon, ng lahat pong ito, O God, ay binibigay namin sa iyo, God. Not because, Lord, may pangangailangan kami. Not because, Lord, napipilitan kami. But Lord, we are giving this to you, O God, with a humble heart. Lord, with an obedient heart. And Lord, na pusong dinalisay mo na, O God, sa inyong harapan ngayon pong umagang ito. Lord, receive all our tithes, all our pledges, all our offerings, O God. Lord, and let all these things, O God, be used for your glory, O God, and for the expansion of your kingdom. Father, we thank you, O God. We honor you and we bless you. In Jesus' mighty name, these things we pray. Amen and amen. When the music fades and all is stripped away, and I simply come, longing just to bring something that's a word that will bless your heart. I'll bring you more than a song, for a song in itself, it's not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear.
It's all about you. It's all about you, Jesus. Good morning, church! Welcome to JBLU News and Events. For our morning programs, morning devotion, Tinig ng Pag-asa, every Monday, Wednesday, and Friday at 9 a.m. at our Facebook page, Jesus Lifted Up Church. Dito po natin mapapanood ang mga teachings ng ating pastor mula Mindoro, Pangasinan, at Cavite. For our evening programs, Speak Life, every Monday, 7 p.m. Dito po natin mapapanood ang mga testimonies ng bawat isa. Next, patuloy po tayong makinig ng Word of God sa ating midweek service every Wednesday at 7 p.m. And let's soak in the presence of God for our soaking every Friday at 7 p.m. Still at our Facebook page, Jesus Lifted Up Church. For our online gatherings, JBLU leaders and workers, spiritual feeling every Tuesday, 8 p.m. Discipleship training. We have discipleship training catered to different age groups. Kids headed by Sister Clyde, ages 3 to 12, every Sunday at 6 p.m. Youth headed by Sister Hylene, ages 13 to 21, every Saturday at 3 p.m. Young adults headed by Brother Shalem and Sister Iyay, ages 22 to 30, every Thursday, 8:30 p.m. Adult woman headed by Sister Arlene, ages 31 to 50, every Thursday at 8 p.m. Adult men headed by Brother Rio, ages 31 to 50, every Sunday, 7 p.m. And senior adult headed by Rev Estela for ages 51 and up, every Thursday at 8 p.m. For online prayer gatherings, we have different schedule for the following. Fathers, Monday to Saturday, 4 a.m. Mothers, Monday to Saturday, 5 a.m. And pastors, Monday to Friday, 5 a.m. Online Youth Fellowship every Sunday at 7 p.m. via Google Meet. Next week is the first Sunday of April and we will be having an eating fellowship. We encourage everyone to bring food to share for next week's eating fellowship. And last but not the least, don't forget to like our Facebook page, Jesus Lifted Up Church. And click the subscribe button on our YouTube channel, JBLU Church. Praise. Amen. Tayo pinadako sa ating mission offering. Yan nga po, sabi po dito sa Mark 16, verse 15, He said to them, Go into all the world and preach the gospel to all creation. Amen. Isa po to sa mga utos ng Panginoon na tayo po ay maabot natin yung mga tao po, lalo na po yung mga hindi pa nakakapakinig ng salita ng Diyos. And through this mission offering po, tayo pong lahat ay magiging parte at makikibahagi po sa gawain ng Panginoon upang mapalawak po at mapalaki pa po ang gawain ng Panginoon. Kaya ngayon pong umaga, ihanda po natin ang ating mission offering at tayo po yung manalangin. Yes, O Father God, we praise you, God. We honor you, God. Thank you, O God, sa opportunity na ito, Panginoon, na makibahagi kami, O God, sa pagpapalawak ng iyong kingdom, O God, dito sa lupa, Panginoon. And we thank you, O God, sa mga pagpapala mo, O God, na binigay sa bawat isa, Panginoon, na through this
Lord God, na blessing, O God, na magiging bahagi kami, Lord God, ng iyong gawain, Panginoon. And Lord, I pray, O Father God, na continue, Panginoon, na masuportahan, Panginoon, ang iyong mga gawain, O God, dito sa lupa, Panginoon. Lord, maging, Lord God, ang sa mga kapatiran namin, Panginoon, na nagmi-mission, Panginoon, continue to give them the heart, O God, the passion, O God, to reach, O God, for your people, O God. We thank you, O God, Lord God, sa ngayong umaga, Panginoon, we praise you in Jesus' name. Amen. Amen. Muli po tayong tumayo sa presensya ng ating Diyos. Muli po natin purihin, sambahin ang ating Diyos na buhay at pasalamatan po sa kanyang salita na narinig natin sa umaga po ito. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Tayo po'y manalangin. Aba naming banal na mga kapangyarihan sa langit. Salamat, Lord God, sa umagang ito, Panginoon, na tunay ngang yung pinaranas, Panginoon, ang iyong kapangyarihan sa iyong mga anak, Panginoon, na narito. Kasama na rin ang mga nasa kanyang mga tahanan na nakakapakinig na yung mga salita, Panginoon. Lord, salamat sa mga salita mo na aming napakinggan yung umaga, Panginoon. Ito'y magrima sa aming mga puso at isipan, Panginoon. Ito'y matanim sa aming mga puso na ito'y aming may pasamuhay sa araw-araw na aming pamuhay, Panginoon. Lord God, alam po namin na ang sino mang makakakita lamang sa iyo ay may malinis na kamay at may dalisay na puso, Panginoon. Salamat, Lord God, sa umagang ito, Panginoon, na ang iyong mga salita ay aming malalakaran, Panginoon, dahil sa iyong kaluwalhatian sa aming, Panginoon. Salamat, Lord God, na tunay ngang tapat at dakila kang Diyos, Panginoon. Na tunay ngang palagi mo kaming pinapaalahanan sa likod ng aming mga kasalanan, Panginoon. Nandiyan ka palagi upang kami ligtas, Panginoon. Lord God, acknowledge namin, O God, O Santong Espiritu, apart from you, we can do nothing, Panginoon. Wala kayong magagawa, Panginoon, kung wala yung pagsama sa amin. Thank you, Lord God, sa mga oras na ito, Panginoon, na
alis kami sa sambahan na dala-dala ang portion na nanggagaling sa iyo, Panginoon. Lord, salamat sa aming Reverend Stella, Panginoon, na yung ginamit bilang tagapaghayag ng salita, Panginoon. Pagpalain mo ang buhay niya, Panginoon, sa ng kanyang pamilya, Panginoon. Tunay ngang, Lord, dinideklara namin, O God, ang katagumpayan, O God, ng pamilyang ito, Panginoon, ng Jiblo family, Panginoon. Lord God, sa mga pastor na mahayo, Panginoon, sa iba't ibang lugar, Panginoon, pagpalain mo rin po sila, Panginoon. Lord, sa mga oras na ito, Panginoon, kayo ba'y dumudulog sa iyo, Panginoon, sa eruption ng Taal Volcano, Panginoon. Nilalain namin ang aming mga kapatiran, Panginoon, sa malapit, O God, ang iyong proteksyon, pag-iingat sa bawat isa, Panginoon. Tunay ngang ingatan mo ang mga tao, Panginoon, na malapit doon sa volcano na yung Panginoon. Lord God, alam po namin na mahal mo ang bansang Pilipinas na ito, Panginoon. Lord God, tunay ngang tapat at dakila ka, Diyos, Panginoon, ang aming mga panalangin na hindi mababaliwala, Panginoon. Salamat, Lord God, dinala mo kami dito ng ligtas, Panginoon. Lord God, salamat, Lord God, sa mga oras na ito, Panginoon. Pinabalik namin ang mataas na papuri at pagsamat pasalamat sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Amen.